Arat TV. So ngayon pupunta tayo ng Tai Tam Falls. Last week kasi reservoir yung pinuntahan natin. So ngayon Tai Tam Falls naman. This is it guys! Samahan nyo kami. Pakita ko yung mga kasama. Syempre naman guys, si Beb. Sexy, nakapayo kahit malilo. Ano ba pinaglalaban mo? Nakapayo ka pa. Kanina may... Katipon niya siya noon. Hi guys! Umuwi siya. At saka bumaba rin kami. Hello! Nagkita kami eh. Hi me! Hi! Yosi break pala eh. So ayun guys, hindi na tayo marorong turn. Kasi nasa kondisyon lahat. Tsaka pinagbinasa na pinag-aralan. Pero last time naman kasi, nung napuntahan natin is worth it din naman. Kasi maganda naman diyan. Hey. Maganda. Malayo. Masasabi mo? Masasabi mo ngayon? Lahat maganda. A few moments later. Hi guys! Welcome to Tai Tam Falls! So ayan, narating na natin yung falls. Ayan siya guys. Ayan. So, pupunta tayo mamaya dun sa ano. Pupunta tayo dun sa baba naman ito. Ayan. Samahan nyo kami guys! So ayan guys, pababa na kami dun sa Mekong. Medyo mahirap lang yung daan. Wait lang ha. Hindi ako makahawak eh. Ayan, mamaya na ulit guys kasi kakapit-kapit tayo sa mga sanga. So ayan guys, yung pababa medyo matarik. Video guys! So ayan, bababa na kami. Mana kayo? Lalayan natin ang senior. Lalayan nyo na yung senior citizen. Mauna ka nga! Sige na, inaalalayan na eh. Alam mo naman yung mga senior citizen. Inaalalayan. Huwag kang hahawak dito. Eh naman, nakalagpas na nga kami dyan. At least nakaka-training ng konti. Kaya nga. Ayan guys, malapit na kami sa baba. Ang hirap! Okay na, May. Madali na. So, ayan guys. Yay! Finally, we're here guys. Not so bad. Pag-picture na kayo dyan. Dito Ganda. na lang natin yung fan. In line. Hi guys! So guys, nandito na kami sa falls. Ayan, ang ganda-ganda niya. Kaya lang po, kasi guys, karugtong yan ng reservoir. So, hindi siya pwedeng panliguan. Kaya naka-ano siya dyan. Kaya meron siya nakalagay. So, pwede lang siya guys is picture taking. Kasi nga, karugtong yan nung ano eh, nung reservoir. Ganda. So, ayan guys yung mag-ina. Very supportive. So, diba? Napaka-supportive. So, ayan guys, kakain muna kami. Kasi nag-start na silang kumain.
Anong meron? Kain na nga. May adobo, may Jollibee. Nasaan yung yung itlog na pula? Ayun, no? May pula ba? Kamatis yung pula eh. Oy, itlog yun. Ay, sa iba